Hi guys, it's me again, Jake Motovlog PH. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Ngayon guys, buksan na natin ang order galing sa Shopee sa Rizoma side mirror. Oh my God! Wow! Sa mga nagtatanong kung magkano yung nabili ko dito sa Shopee, only 360. Hindi pa kasama yung shipping. Depende na sa lugar kung saan kayo. Ang pangalan ng shop sa Shopee is Rizoma Motorcycle Parts. Search nyo lang guys. Maraming binibenta yan, hindi lang side mirror. Sana all. Ngayon guys, tinanggal ko na ang aking side mirror stock ng Rider 150 carb. So papalitan ko na ito ng bago.
At ito na ang result guys. Mag-comment kayo kung bagay ba sa Raider 150 carb type yung side mirror ng aking binili. Mag-comment kayo kung bagay.